Ops, muntik na. Alright mga boss, dito tayo sa Almeida Road. Papunta tayo ng M Plaza. Araw ngayon ng Sunday, July 3. May grand EV kami mga motovloggers dito sa local Kamsur. So ang binyo namin sa M Plaza. Dito yon sa diversion. Ito nga mga boss, dito tayo sa Almeida Road. Ang meet up namin alas 3 ng hapon. So hopefully pa isa-isa dumarating na sa M Plaza sa aming meet up Grand Eyeball. So wag naman umulan. Ops, muntik na. Alright, ride safe always mga boss. Alright, dito na tayo sa right side natin yung M Plaza. Wow. Alright. Apa? Shout out. So, ha? EVR, OVR. Naka-video ba gani? Naka-play pala ni. Naka-play sige lang. Kasi pag nahihigo siya, Si Tex po ang nag-click ani. Relax ka. Maganda mag siya. Wala pa ini ba mi like. Ano yung sa kanto? Ako yan. Ano ba yung dala mo, Paps? Nag-apply ka ba? Nag-apply. Ano sabi pa din ni Jones? Ay, si Pops hindi kayo 4 months ago. Ayo, aloy na. Padakol ng day nag-a-upload. Ikaw day ka naman nag-upload. Ako sige lang. Mga pang-upload ako day ko lang na-edit. Ako na kayo sa cellphone. Ako pa kayo nilang gamit pa. Ako kaya ang gamit ko. Nag-ano pa. Alright mga boss, natapos din yung aming meeting ng aming grupo ng BMB, Bicolano Motovloggers. So nagkaroon kami ng EV ng aming mga samahan na mga motovloggers dito sa Bicol mga boss. Nag-meeting, usap, kwentuhan, kumustahan, yun. Parang fellowship banding. Bibihira kami magkaroon ng ganun eh. Sobrang busy sa pagko-content mga boss. So along the road tayo ng magsaysay. Pauwi na tayo mga boss.
traffic tayo ngayon dito. Traffic. Araw kasi ngayon ng Sunday mga boss. Medyo matao. Lumalabas yung mga tao. Happy day. So shoutout pala sa mga BMB Bicolano Moto Vloggers na makarating dumalo sa EV natin. Thank you sa ating pag-suporta mga boss. Walang sawang panonood. Shoutout sa mga OMGC. Always ride safe mga boss. So nandito tayo sa Pagsaysay Bridge na tayo mga boss. So hanggang dito na lang. See you on my next video mga boss. Peace out.